Welcome back to our YouTube channel. So today's guys, we're going to Cham Cham Hotel sa Tainan. So may kakolab tayo ngayon. Si Renz. Ready na kami eh. Yes. Yan ang trend namin. Ayan, subscribe kayo. I-ano namin yung link niya sa baba, sa description. Thank you. Subscribe to Ren. Kay Ate Ren. Ayan, pasok na kami. Sakay na kami sa kuway-kuway na train. Baka nakamaleta. Saan ang punta nyo? Medyo may nagkakawang gawa dito. Nagkakawang gawa. Nagbibigay ng ano. The station. Cham. Ay, Cham. Kanina ano yung simbong eh. Yung acrylic ko. Tanggal na. Ganda yan eh, ganda. Tanggal na yung ano. Patingin. Tanggal na. Ayan. Tanggal yung acrylic niya. Ginawa niya kagabi. Tutam ka na? Tutam ka na? Yes. Patay na. Bago tayong haircut. Dumating na kami guys sa Shinyi. Na sila. Ayun! Ay, naiwan yung maliit. Yun yung pinapanagin. Yan, coordinator natin. May tinanong ata siya siguro. Easy typing. Yung coordinator namin na yun. Kaming dala ni Beba. Iniinit ko. Ano ka sabi? Na kami.
Punta na kami doon sa bus station. Sasakyan namin papunta doon sa may Cham Cham Hotel. Ano yung bus? Ano yung service nila yon? Ng Cham Cham?